So, good morning kakabsat. Timbag nga bigat tayo. Mang tayo ti pamigat tatag. Sila tayo ti ti karapa. Karapa kakabsat. Saka ti Wen, lamis, kin tato. Shout out kini paring Jeff Rocks, Andres, from Esperanza. Thank you ti pato nga intid na. Sa damit ti sausawan tayo. Sili with calamansi. Kin bagoong. So, nakapag-pray kami mitten. Nakabugo kami ti imamen. So, manganda yon kakabsat. Kadwa tayo ni Bakit. Ken, ni Boy Bagkat. So, manganda yung kakabsat. Purgan tayo. First bite. So, tayo pagbuong kakabsat. Nagilimasin. Nagmatyahagod na. Ito. Paltat. Mat, nagmatyahagod na. Kakabsat. Ayos. May kakabsat. Pamigat no kasto, lalo yung sausaw mong tipagkongkin sila eh. Kaya punayin. The best. Burasin. Nagmayatan na kayo kakabsat. Mayat kakabsat. Mayat ang pamigat. Kulot. Ulat? Kita mah. Nimbag nga bigat tayo kakabsat. Manteo. Kulot. Unang nga. Sampit na natin ang kulat. Mana? Pudot. Good morning, kakabsat. Dapat iti pinirito nga karpa. Karpa, kakabsat, karpa. Nga gaputi karayan. Press ati kakabsat. Press. Naghagod na. Ay, pagkasarap. Linggo ngayon. Family banding. Bakit? Yan ako mo. Next. Namdaman do mga jubing min da madi kami umanay di kamera. May kakabsat. Ayun. Habis. Mukbang. Bakit? Tapos pati pinagayat ko kanyang bakit? Sino ba ito? Ayos, sarap. Kamsili ah. Mayat. Ang tagat. May sabay. Kinawit na nga stay. Ano lang ako? Sarap ng hagod. Kapsat. Mangan tayo, kapsat.
Ayan, kapsat.